Hi guys, it's Christine and this is our family budget. Um, Gusto ko lang pag-usapan natin ngayon guys, yung about sa mga questions ninyo kasi marami talaga nagtataka, marami nagtatanong. Akala nila nagsisinungaling ako dun sa mga prices na sinasabi ko. Yun, gusto kong linawin lahat ng yun. At may nagtatanong kung magkano yung sahod namin, magkano yung ano. So, isa-isahin natin yan guys para ma-explain ko sa inyo ng mabuti. So, ayun. Let's start. Simulan na natin to. So, I'm from Cagayan de Oro. So, yung minimum wage namin dito sa sahod namin is only 305. 305 or 315 pesos. Yun lang yung minimum wage. Compare dun sa Maynila, yung minimum wage dun is actually mga 400 ata. 400 plus yung minimum wage nila dun. So, magkaiba. Magkaiba talaga dito sa province. So, ayun. So, yung sahod ng asawa ko, hindi siya minimum, siguro minimum, above minimum lang yung sahod ng asawa ko. Pero, masisiguro ko sa yung hindi siya abot ng 400 pesos. So, ayun. Yun lang yung kaya kong ano sa inyo, sabihin sa inyo. Yun, hindi ko masasabi yung exact number kung magkano yung sahod niya. Pero yun, above minimum wage yung sinasahod ng asawa ko. So, ayun. And so, saan ba daw ako namimili? Kasi sobrang mura daw. Parang hindi siya naniniwala siguro na gano'n siya kamura. So, ganito siya guys, no? Um, I know, I understand kung hindi kayo naniniwala sa akin. Dun sa mga last vlog ko, kung matagal ko na kayong viewer, alam niyo na siguro, alam niyo na yung mga hinohaul ko before. Ipinapakita ko talaga yung receipt, kung magkano yung ginagastos ko. Kasi before, sa mall talaga ako nag-grocery. But today, di ba, sinabi ko na sa inyo, sa mga old viewers ko na um, kailangan sa palengke na ako mamili kasi binawasan ko nga yung aking grocery instead of 2,000 naging 1,500 na nga, 'di ba? So, kailangan kong pagkasyahin yun. So, syempre, compared doon sa mall, yung 1,500 ko talaga, um, syempre, yung quantity talaga na mabibili, for example, sa gulay, mas marami ka talaga mabibili doon sa palengke compared doon sa mall, 'di ba? So, gusto kong i-explain na kasi kagaya nung sa saging daw, bakit to ganun kamura? 15 pesos ang kilo. Actually, guys, kaya siyang mura kasi bumibili ako sa palengke talaga at um, direct kami dito sa kung sa palengke ka mamimili, direct ka makakabili doon sa mga galing sa bukid na mga nagtitinda. So, direkta kang nakakabili sa kanila kaya mura. So pinakamura is 15 pesos and 20 pesos pero maliliit yun na lakatan. So, syempre may mga lakatan din na mga malalaki na 40 pesos ang kilo, 30 pesos ang kilo. So, sa last na vlog ko din, sinabi ko na yung broccoli at saka yung cauliflower, 60 pesos lahat yung mapagbili ko doon. Hindi kasama yung petchay doon. Petchay doon. Ang petchay doon is 20 pesos. At saka, yung broccoli talaga na bili ko is yung buo, hindi yung slice. Yung may stock pa siya. So, ako lang yung nag-slice ng mga broccoli na yun. So, yun. So, gusto kong i-explain kasi yung iba hindi. So, yun. So, gusto kong i-explain kasi yung iba hindi sila naniniwala. So, parang feeling ko, ang gusto ko lang sabihin guys, no, binavlog ko lahat ng ito. Ang purpose ko talaga dito is, bakit ako nag-vlog? Kasi, ibinapakita ko sa inyo na yung way namin kung paano namin ginagawa yung pag-budget namin, kung paano ko nagsaslice ng mga gulay, tapos ni-refrigerate ko siya para mas convenient para sa akin at mas nakakatipid ako doon. Yun. So, ayun.
yun yung gusto kong ipaabot talaga. Hindi ako nag-vlog guys para lang may pagmayabang. At wala akong rason para magsinungaling sa inyo kung sa yung mga prices na yan, kung sa budget ko sa grocery. Kagaya ng sinabi ko, ang budget ko for the grocery is hindi naman ako perfect. Minsan, lumalagpas talaga ako dun sa budget ko. Pero hindi ako aabot dun sa point na uubusin ko talaga yung 500 pesos na isi-savings ko. So, minsan, kung magkukulang talaga, especially kung mahal yung mga bilihin, kumukuha talaga ako dun ng mga 100 pesos or pero pinakamalaki 100 pesos na yung talaga nakuha ko doon. Pero yun, so far, yun lang yun. So, sinasabi ko sa hindi ako perfect. Lumalagpas ako sa budget. So, yun. So, ayun lang siguro guys. Gusto ko lang i-explain yung sarili ko para mas maintindihan ninyo at yun, sa mga old na mga old talaga. Dun sa mga viewer ko na medyo matagal-tagal lang silang viewer sa akin, siguro nakikita nyo naman siguro yun, diba? So, thank you sa mga very positive feedback at sa mga hindi nakakaintindi dun sa aking wala akong intensyon na magyabang sa inyo na ganito, kaya kong i-budget yan, ng ganyan, hindi. Pinapakita ko sa inyo lahat ng ito kasi gusto kong makatulong sa inyo at gusto kong ipakita sa inyo kung paano namin ginagawa yung pang-araw-araw namin na buhay, na nagtitipid, para um, hindi kami gumagastos sa mga bagay na hindi namin kailangan, yung mga useless lang. So, nagsisave kami sa amin, bakit kami nagtitipid? Kasi nagsisave kami para sa aming pag-aaral ng anak ko, para sa emergency fund namin, para sa travel namin. So, we'd rather spend more dun sa mga bagay na alam namin worth it, like travel. So, isa din sa mga bagay talaga na kasi mag-travel kami once a year. So, talagang pinag-iipunan namin yun guys. So, kaya ganun na lang yung pag-save namin, yung pagtitipid namin. So, ganun siya. So, hindi lang na nagsisave lang kami para lang sa wala, para lang, hindi lang pera-pera lang to guys. Meron kaming mga plano sa buhay na gusto naming alam mo, ma-achieve yon para sana ma-inspire namin kayo. So, ayun lang guys. Gusto ko lang talagang ipaliwanag sa inyo para mas maintindihan ninyo. So, salamat guys sa mga support ninyong lahat. Thank you so much. Miss Queenie, thank you so much. You're so very supportive. Thank you so much. So, ayun. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video. Bye-bye.